ayan, pasensya na kasi Hagari is June 5. So, ayan, 5 days na kami dito. Hindi talaga ako totally na nakapag-vlog dito. And, nung naglipat kami kasi busy nga. And, ngayon lang talaga ako mag-update sa YouTube. Pasensya na sa mga nag-aabang, sa mga updated, sa mga update, sa mga pinupuntahan kong lugar. Kasi nga, busy din sa paglilipat namin ni Daddy. And yun guys, and marami pa kaming ganap dito. Samahan nyo kami mag-decor. Ganyan, i-vlog ko yung our life dito sa apartment namin. So, ayan guys, itutur ko sa inyo. Bali mga ano pa lang to ha, hindi pa kami nakapag... So, ito yung CR namin. Ayan yung CR. Nilagay ko na din dyan yung lagayan ko noon sa... At dito rin naman yan. Pan ko muna kasi hindi pa ako nakapag-ayos. Yan, nilagay ko lang din yung aking air fryer. So, ayan, dito yung lutaan ko. Nandyan pa yung mga yan. Hindi ko muna i-focus yan kasi maano pa talaga. Dumi pa. Hindi pa maayos. And ayusin ko pa naman to. And ito is nandyan yung ref namin. And eto guys, kasi mainit dito pag nagluluto kami, kaya nilagyan nila Daddy yan. Kasama yung pinsan ko, si Chad, naglagay dyan. Ito yung mga basura. And dito naman is yung lagay ng sapatos. Basta marami pa akong mga ganap dyan. Dyan lang yung ano. Yung binili naming electric pan ni Daddy kasi nga sira na talaga yung electric pan. So ayan, nandyan lang yung TV namin. Yan, nilagay ko lang dyan. And yung papalitan ko yan guys. So, nilagay ko lang yung curtain namin dyan. Si Ninyo. Yan, dito ko muna nilagay yung table. Wala pa talagang mantel yan. Then si Dariela, naglalaro dyan. And dito naman tayo sa kwarto. Saan siya na magulo talaga dito. So, ayan. Break. Ayan. Ito yung aming bedsheet na napakaganda. Recommend ko talaga. Nandyan lang yan. Tapos, doon yung mga gamit ng mga gown ni Dariela. So, ayan. Yan lang naman. Ito lang naman. Ito kasi ililipat ko doon yan. So, ayan. Madali ang house tour kasi nga, ayaw ko muna ipakita yung iba kasi medyo madumi. Pero yun talaga yung reality. And, anuhin ko naman, nag-order pa lang ako ng vinyl, guys. Nag-order ako ng vinyl para dito sa floor. So, ayan. Ito kasi is yung yung nakatira noon dito, tinanggal yung linoleum. Hindi kasi siya tiles. Ayan. Kaya pinupupunasan ko ngayon. Then, ngayon ata yung deliver ng vinyl ko. Hanggang dito siguro yun. And the other dito naman is linoleum na lang siya. Pati dito sa kwarto namin. So, ayan guys. Yun lang naman. So, ayan. Mag-aayos tayo ngayon dito sa kwarto. Ito, iyaano ko na lang kasi medyo masikip dito. Nakakakain kasi ng space itong ano namin. So, pa-bed namin. Kaya, ililipat ko na lang to doon sa kabila. Recommend ko to. Napakaganda. Ayan o. Kahit labhan mo, hindi siya nag-fade. So, ayun, mas maganda pala siya tignan, mga kakabsat. Dito ko nilagay sa kabila para dito ko na lang ilagay yung box. Kasi wala pa naman din yung yung floor mat. So, ayan. Ito na yung aming kwarto. And then, lilinisin ko pa to. Ganda na. Ganda na siya. Lalabhan ko pa yun. Dito yung box namin. Ganda. So, ayan. Gabi na. Nagprepare ako ng aming ulam ngayon. Magpapakbet ako. Inuna ko na pala yung malunggay doon. Tsaka yung kamote. And then, eto, lalagyan ko ng ipiprito ko muna to and then lalagyan ko ng kamatis tsaka egg. So, ayan yung panggabi natin guys. Pakita ko sa inyo yung niluluto ko. Ayan, pakbet. And then, sarap muna. Ito yung kanin. Luto na yung kanin. Ito yung ating. So, ayan, wala pa yung mga in-order ko sa TikTok.
stock ng mga gamit dito sa kusina. Ayan. Sarap nito. Ito yung ating malunggay. Tsaka kamote. Hayaan ko lang sila dyan kasi medyo matigas yan eh. Takpan natin muna. And then next, ilalagay na natin tong sili. Grabe, pasalamat ako kasi may sili green dito tsaka yung talong. So ayan, habang nagpe-prepare tayo, kwentuhan muna tayo. And about dito guys, nagustuhan ko talaga kasi yung palengke dito is nilalakad lang namin. So, less tayo doon, less transpo kasi yung tinirhan namin noon sa Paranaque is talagang magji-jeep ka pa, magta-tricycle. Gandahan dito is talagang ang mura ng mga bilhin, hindi doon sa Paranaque is medyo pricey. Kumbaga, parang hati yung price. Katulad ditong mga to guys, makakabili ako mga 20 pesos, 30, ganun doon. Ang 20 pesos nila siguro is ganito, 20 pesos. Eh dito ang dami na niyan guys. And yung talong, yung mga patani, ganyan, yun yung mga gustong-gusto kong mga ulam guys. Katulad dito, yung mga isda is fresh pa yan ha. Pwede ka makabili ng 100 o 50 pesos. Eh doon, hindi na fresh pag mga ganong price. So, grabe talaga. So, sana magtagal kami dito. Happiness and peaceful talaga na dito na talaga kami. And manifesting na pag lumipat na naman tayo is sariling bahay na natin. Kailangan talagang mag-ipon. Nag-iipon talaga kami ni Habi. Iwas muna kami sa mga gamit na ayaw namin, mga gamit na mga luho, ganyan. Pero pag dito naman is talagang nabili kami. And sa naman, sa katulad niyan yung binili ko talaga yun guys. Diyan lang sa sala. And then other place is naman na Renolio. So, ayan guys, para naman kahit papaano, kahit nag-apartment tayo, magiging peaceful, magiging okay naman na nakatira ka dito, diba? So, ang sarap. Ayan na siya. So, ayan. And then, after nyan is kakain na tayo. Sarap. Kain tayo. Untayin lang natin si Daddy. Tang. So, ayan. Ilagay ko na pala yung sili tsaka yung talong. Sili tsaka talong. Ayan na. Sarap. Lagyan lang natin siya ng konting oil. And then, lalagyan ko lang to ng konting oil. And guys, kakarating lang yung mga vinyl. Medyo nabasa yung karton niya, kaya agad kong in-unboxing. Si Dariela tulog pa. So, ayun, ang ganda ng kalalabasan niya. Ang ganda, kulang pa dito, guys. Ayan. Kulang pa doon, tsaka dito. Lalagyan ko pa yan. Pero ito, hindi ko pa to kinabit, ha. Bali, nilagay ko lang. Di pa yan nadikit. Pero ang ganda. So, ayan, good evening guys. Kinakabit na ni Papa yung vinyl. Ayan. Si Dariela. Tingnan nyo kung paano niya ikabit. Ganyan lang. And then, para mas lalong kumapit. Ang ganda. Talagang kalos talaga siya. So, ayan, patapos ko si Papa. Doon pa guys, bakante pa yun, pero nag-order na ako ng 20. Siguro, sakto na yun siguro, hanggang dito lang naman. Tsaka doon. Ang ganda. Ang ganda ng kinalalabasan guys. Ito, lalagyan ko pa ng wallpaper dyan.
Sa mga oras na to ay talaga namang tuwang-tuwa ako dahil grabe, parang tiles talaga, super sulit talaga yung vinyl. Kaya abangan nyo kakabsat ang aking mga apartment serye dito sa aming apartment dahil hindi lang yan ang ilalagay at hindi lang yan ang ilalagay ko at aantayin natin yung aming TV rack. See you in my next vlog kakabsat!